Hi! As you can see, yung video or yung video ko is not medyo malabo siya. So, what are you going to do kapag malabo? Click this one sa may settings. Tapos, punta kayo dito sa may quality. Gawin yung ito, HD. Ay, joke. Ito kasi yung original na na ginamit ko na settings. So, ayan, clear na yan siya. Wait lang. Mahina pang net. Hala, mahina. Wait lang. Oh my God. Ay, Diyos ko lang. Hala. Okay. Ayan. Ayan na siya. Clear na. Ay, wow. Sige, i-play natin. Sige, patay, ayaw mo play. Oh my God. Wait, refresh. Tarap. Nag-play na siya. Naka-HD na daw. Ayan. Okay. Ay, mas ako mag-watch kayo ng video. Huwag kayong mag-skip. Kasi important lahat ng mga sinasabi ko dyan. Some definitions are, not from the book. Joke. Asa yung iba gawa-gawa. Ayan, diba? Clear na siya. Clear na yung video. So, yeah. Enjoy watching. Tsaka, happy learning! God bless everyone!